104.7 IFM. Report! Umani ng reaksyon sa mga Pangasinense ang posibleng pagtaas ng pamasahe sa mga pampublikong jeep sa mga darating na araw. Ito ay matapos silingin ng ilang grupo ng mga tsuper ang dagdag pasahe dahil sa malakiang pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo. Ayon sa ilang mga Pangasinense, pasanin ang nagbabadyang taas pasahe gayong kulang na ang kanilang sinasweldo sa pang-araw-araw na gastusin. Kung sa amin siguro na commuter, as a commuter, sana hindi na itaas. Kasi yung daily naman na, lalo na, siyempre kami din na nagtatrabaho, tutusin kulang eh. So tapos tataasan pa yung pamasahe, paano na kami? Eh yung bilihin din, tumataas din eh. Pag tinas na ng tinas, tapos kami na regular na pasahero lang or yung sahod namin is eksakto lang na para sa pang 2 bata o pang 3 bata. Allowance pa nila. Di kawawa na kami. Ilang Pangasinense naman ang naiintindihan ang suliranin ng mga tsuper sa kabila ng pagtaas ng mga bilihin. Sa akin po, opinion lang din since ako kapwa empleyado din, alam ko din yung sacrifice ng mga driver regarding sa ganyan dahil lahat naman talaga ng bilihin is tumataas din, gasolina tumataas din. Ganun. Yun lang naman po. So, payag po kayo? Okay lang po sa akin din. Basta, naman yan hindi rin naman po yan ihingin ng mga tsuper kung hindi naman din po kailangan. Sa ngayon, pinag-aaralan pa ring mabuti ng LTFRB ang pinasang petisyon ng ilang transport group hinggil sa hiling nilang pagpapataas ng pamasahing 15 pesos. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.